Hi guys. So, kung gusto niyo malaman kung paano ko ginawa yon, so panoorin niyo po itong video hanggang matapos. So una, ito yung fabric na gagamitin natin. So una, tatanggalin muna natin to. Ito, tatanggalin muna natin. Gugupitin natin yan. Nagupit ko na yung isa. So ito na siya. Natanggal ko na yung nasa mga gilid-gilid niya. So, ganun din yung gagawin natin dito sa isa. Okay. Meron akong damit ng anak ko na luma na siya, hindi na maganda yung kulay niya, kaya ginupit ko na siya. So ito yung gagayahin natin. Ito yung back, tapos ito yung front niya. Ito yung front niya. Yan. Ito naman yung kanyang sleeve. So, medyo maiksi yung sleeve niya. So, hahabaan natin ng konti. So, ayan. Ganyan lang natin siya. Tapos, gugupitin natin dito. Ayan. Huhulmaan lang natin siya. Tapos, tatahiin natin. So, babalikan ko kayo pagkatapos ko itong magupit. So guys, so ito na yung ating nagupit. Ito naman yung sa bottom. Yan yung sa baba. Ito naman yung dalawa nating sleeve, long sleeve. Ayan. Na yung ating back. Ay, front. Ito na pala yung ating front pala to, front. And then, ito naman yung ating back. Ito yung ating back, guys. Ayan. Back, front, dalawang sleeve. Tapos, ito naman yung sa button skirt. Okay, so, umpisahan na natin. So, kailangan din natin gumamit ng bias tape para sa ating neck part. Tapos, sa ating neck ng back and front, yung ating namang sleeve. Atong, yung long sleeve natin. So, kailangan din natin lagyan ng bias tape. Ang gagawin natin ngayon is i-connect natin yung ating ito yung front, guys. So, lalagyan ko muna ng level para hindi tayo magkagulo. So, ito yung front. Ito yung front. Tapos, ito naman yung back. So, kailangan lagyan natin ng level yan para hindi tayo malito. So, first, ang unang gagawin natin is dudugtong muna natin dito. Tatahiin natin dyan, pati yan. Tahin na natin dito. So, i-lock or i-zigzag stitch natin para hindi maghihimulmul kasi natatanggal kasi siya, guys. Yung ano niya, ayan, naghihimulmul siya. So, kailangan nating i-lock to dito para hindi siya maghihimulmul.
Yung ano natin, gitna. Yung gitna natin. So, nasa sa inyo na yan kung saan nyo pwedeng i-face itong ating ano. Basta kailangan pantay siya, guys. So, ipitan natin ng ganyan. Yun yung gagawin natin sa kabila. Ganun din yung gagawin natin doon. So, ito na guys. So, ito na pin na natin. So, tatahiin na natin siya dyan. Tapos, pagkatapos natin tahiin, ilalak ulit natin. Ganon din yung gagawin natin dito sa kabila. Parehas yung parehas yung naka-face itong ating ano doon. Tapos ito din. Dapat doon din siya para pantay siya tingnan. Ito na guys, na lock na natin ang ating armhole. So, pag binaliktad natin siya, okay na siya. Dito naman sa arm, dapat pagkabit natin is ito guys, kailangan naka dito siya kasi dito siya papunta naman dito sa papasok siya. So kailangan ito tsaka ito is pantay din pag ganyan. Ito pag ganyan, ito naman pag ganyan. So kailangan pantay natin dito. Yan. Dito naman is dapat pantay din dito guys sa arm natin. Natin papunta dyan. Pagkatapos natin tahiin, ilalak ulit natin katulad ng paglock natin nito. And then, proceed tayo sa ating dito bottom. So, ganun din yung gagawin natin dito sa kabila. Yan. And then, tahiin natin dyan. And then, overlock din. And then, proceed tayo dito sa baba. Then, after that, guys,
punta muna tayo dito sa ating neck area. So, lalagyan natin ng bias tape.